Magandang araw po sa inyong lahat. Gagawa ako ng XLR connectors para sa mga processor ko dahil parating na, at saka yung mga cable para sa electric guitar. Mas gusto kong mag-assemble kasi para sigurado ko na yung cable wire ay double shield. Kagaya nito, double shield siya. Mayroon siyang yung copper at saka yung aluminum foil na naka-shield sa kanya. Kasi yung mga ibang nabibili ko ay pagka binubuksan ko ay hindi siya, walang foil, hindi, single lang. Kagaya nito ay wala siyang foil, pero ang ganda, oh. Hindi siya double shield. Saka konti lang yung yung shield niya. Kaya mas gusto kong mag-assemble. So sira na ito at hindi ko mahanap kung saan ang putol. Kaya ang ginamit ko na lang na parang holder. Ito siya. So yung pin number 1 po tayo. Kailangan yung pin number 1 dito at saka pin number 1 dito sa sa kabila. Dapat magkaparehas. Yung pin number 1 ay yung ground at saka yung pin number 2 yung hot. So ang gagamitin natin dito sa pin number 2 ay yung red din dito sa pin number 2 sa kabila. So yung 3, yung cold, 3 din dito. So kulay puti ang gagamitin natin sa 3. So
Okay, sa PL naman tayo. So, bago tayo maghinang ng PL o sa TS jack, ipapakita ko yung difference yung ordinary na PL at saka yung Nutrix. Ito po yung ordinary, bari dalawa siya, naka-rematch silang yan, kaya kapag nainitan na yan, may tendency na lulawang dito. So ayaw ko nang gumamit ng laging Nutrix na connectors na lang ang ginagamit ko. So ito po sa yung yung Nutrix. Itong ground niya ay isa siya. So hindi siya maglolos dito dahil isa siya. So yan siya. So kapag nagiilang ko, gumagamit ako ng ganito na holder, barrel jack. Yan. So okay, double shield din. Bumili ako ng isang rolyo na ganito, kaya iisa na lang ang ginamit ko. Dapat ang gagamitin nyo ay yung isa lang yung wire, pero isang rolyo ang nabili ko, kaya ito na lang ginamit ko. Yan. So ang ginagawa ko ay pinagsama ko na lang yung dalawa. Kahit sa kabila ay nagsama din. So pinagsama ko lang na ganun. Ito tinatanggal ko ito kapag manipis yung cable. Pagka manipis ito, tinatanggal ko para mas lalong higpitan niya dito. Okay. Para sa electric guitar, hindi ako lumalambas ng 6 meters. So ang ginawa ko ngayon ay 5 meters lang to para sa electric guitar. Hindi ako lumalampas sa 6. Pero pwedeng gumamit kayo ng 7 meters. Mas maganda pag 5 to 6 meters lang pag electric guitar. Okay?